Hello, good morning, good morning, good morning, good morning. Just wait, Oh, magandang araw, magandang umaga, Russia to Pilipinas. Ayan, andito tayo ngayon sa isang view na aking filming. Ayan, mayroon tayong view ngayon nga kasi summer ngayon. Papuntang summer, I mean spring to summer. So magaganda yung views natin ngayon. Nandito sa malapit sa lake ba ito or ano bang tawag dito, beach, isang beach sa isang banda dito sa lugar ng Russia. So shout out ko sa nagbigay nito ng videos. Ayan, sa beloved familia vlog. Ayan, ilalagay ko yung ano dito, yung i-comment ko dito yung yung isang channel na ipopost ko dito sa ating video ngayon. Shout out. So, shout out Angie. Salamat. I miss you so much. Sweet Platon. Ayan. Keep doing nice filming vlog. Ganun. So, ayan. Guys, sa hindi pa nakapag-subscribe ng ating channel, so mag-subscribe na kayo. Kahit ano lang, isang click nang dyan, ilalike lang niyo yung ating videos. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe, doon na rin sa vlog. Ayan, hit the button and all the notification is yours sa mga videos natin araw-araw. Magno-notify sa inyo kung mayroon tayong i-upload na videos. So, ayan guys, salamat. God bless kung saan man kayo dito sa sulok ng mundo. Kumusta kayo lahat dyan? Ito, i-flex ko lang yung isang view. Yan, nandito tayo sa very nature na place. Ayan, may beach. Ayan, magagandang kulay. Salamat!